Bigala shoutout Bisaya na ni dito pa ako ngayon sa Bicol. Kumusta po kayo dyan? Good morning, Bigala shoutout. Salamat. Ito, kakauwi ko lang. Kaya galing ko lang ng NCR Kalamba. Wala pang tulog. Mag-ilis ko muna. First time ko mag-ilis dito sa Bicol. Kumusta po kayo dyan? Salamat ha. Sino kaya itong isa pang nagtamsak? Salamat sa'yo. Mahina pa naman signal dito sa loob. Try ko lang kahit 30 minutes. Hihina ang boses. Siya ay kabulalayin. Salamat. Sir Carlo. Saglit lang ha. Dagdagan natin ang volume. Ayan. So, okay na yung volume. Salamat sa'yo. Ma'am Manay Shika. Nandito na ako sa Bicol. Jacket ha. Baka magbabaan ng bahay. Salamat sa pabiji-biji. Ayun. Marahin na aga man. Manay Brad Meat.
Ayaw panturog ah. Pero yung signal, tiyaga ka pag nakit 30 minutes mas maganda na. Salamat sa pagbigyan manay. Kuya na ako sa party area. Kaya pala nasa Baaw ano. Ayan. Kumusta man ni Brad Meat? Mayo pa siguro pag nagluto na si Mrs. Nagkaon baga ako yung native na manok, aba ang sarap. So, yun lang. Alas 9 na kami umalis ng Kalamba, karating ako kanina. Aaron Vlogs TV, mega love shoutout. Salamat sa thumbs up sir. Pasensya nyo na yung mukha ko medyo haggard, wala pang tulog. Tapos mahina pa yung signal. Tingnan ko lang kung ubra pa tong signal na to. Okay. Mama Agnes, mega love shoutout. Dito na ako sa Bicol, dito ako sa bahay nila Mrs. Yung kakatapos lang ng ulan. Laki na rin ng kulang ko. Salamat. Laki ng bahay pero maliit pa yung WH ko. So, kailangan ko pa ng 2,000. Kaya ngayong June. Sana, no? Kasi marami na namang balita na tataasan daw yung 2,000 pa lang yung WH ko, sarado. Hindi muna kayo pwede. Mamagnes talaga. Mag-quarantine pa ako ng 5 days. Tingnan ko kung kayanin pa kasi minumukbang. May isa lang makulit na mag-comment ng hindi nagustuhan ni YT. Sigurado yan, lagas talaga. Nagda-direct nga ako lagi. So, shout out ko nga pala yung asawa ko dyan. Hindi siya makapanood, di pala yata nakaano. Wala kasi, ikaw talagang Agnes kasama si Mrs. Pagka mag-alala mo Agnes. Ilipat ko nga itong tripod na to. Kumusta naman Agnes yung ano mo? Pasensya na po, medyo magulo. Medyo mo magalaw. Ilagay ko lang po sa taas yung tripod. Puti nakarating ng Matiwasay. Pero yung driver namin kagabi, tutulog-tulog na talaga. Nahawa ko, bilis ang patakbo. Gumigiwang-giwang na kami kagabi. Salamat Ma'am Agnes, Yaya ni Bruno. Okay. Dami talagang alagad ni Manay Sheka. Okay na ba yan? Ayan, pwede na yan. Salamat Manaya sa pag BG. Kumusta dyan maulan? Hi Mami Isa, mega love shoutout. Dito na ako sa Bicol Mami Isa. Tatapos lang ng ulan. Pagka may time, itutur ko kayo dito sa lugar namin. Akyat ko kayo ng Mount Isarog. Akyat ng Buko. Magbaba po kayo ng bahay dyan, yung mga gustong magpagdikitan. Yes, premiere ko yan. Lalo yung aakyat kami sa bundok. Sana wag nang bumitaw itong signal dito. Para mapakinabahan ko naman yung 6 gig. Wow, sana all may data. Yan. 1 month lang naman mami. Huwag kang mag-alala, babalik naman ko ng NCR. Baka June 15 maggayak ng biyahe. Kasi sigurado tambak naman yung trabaho ko niyan. Ngayon nga, tinatawagan na ako kagad. Di pa nga ako nakabakasyon. Tinatawagan na. So, ganyan talagang buhay. Sana magkita tayo may share ka. Sa Baaw ka kasi no?
Oh, masarap pala magbakasyon. Dala ko yung lambat. Ilaladlad ko yun dun sa malapit sa dagat. Yan. Oh, magmukbang ako ng magmukbang talaga. Anong imumukbang ko? Bunga ng abaka. Yaya ni Bruno. Dalawa na ito lang video ko sa'yo. Salamat Manay. Di ko pa na fresh money. Maghanap tayo ng money. Alin yung maning ano? Talaga mamisa. Wala akong dalang money ngayon. Wala ka na kung aling money yung hinahanap mo. Nagpukumiglas. Saka na yan. Di pa pwede. 5 days pa akong ikukulong. So para negative naman ako sa antigen ko. Di ba? Kung positive nga. Di talaga kumakawi. Mega love shoutout Maria Cristina Pulintan. Hello. Baba lang po yung may mga premiere dyan at para tamsak natin. Baka madikitan tayo ng mga kasama natin dyan. Maraming salamat sa inyong tamsak. Anong almusal mo mamisa? Hotdog at saka itlog. Ilis ako araw-araw kahit 2 oras pwede na yan. Tapos may magtambay na 3, masaya na. Wow, kape at tinapay. Very good, pwede na. Sarap naman yan Mag-isa lang muna ako dito sa kwarto. Sana hindi naman ako ma-CPR. Nung last na LS ko, na-CPR ako. Ano ba yung kanta na nagpa-CPR sa akin? Imagine that people. Tapos yung let me take you far away. Salamat sa pag-BG-BG. Manay Shaika Bulalin. Sana si Sir Carlo. Salamat Sir Carlo sa pagbisita at saka si Bibisaya Nani. Hindi na ako nakapunta dun sa kulitan. Kaya pa naman ako makipagkulitan. Kaya lang itong mga nakarang linggo talaga. Sobrang pressure kaya 2 hours lang naman mami. Araw-araw mag 2 hours ako. Kasi 2K pa lang yung WH ko Yung mga play nyo sana hindi na lagasin Hindi na mukbang ni YT. Oh no. Sana matapos yung June. Maka 3K or 3.5. Masaya-saya na, 'di ba? Pag umabot ng July. Pag umabot ng July, alam na. Yun ang bakit kaya ganun alam ko na. Alam ko na mami. Yung nag-play kayong sabay-sabay tapos minukbang yung almost 100 plus na WH. May nag-comment kasi ng subs. Yan, pinalo agad. Pati yung subscription ko, lagas. Ganun yan. Yan yung naging ko. Lalo pag may mga black comment. Tapos yung may mga emojis na hindi naman talaga galing sa kanya. Kay YT. Yan, base. Ayaw na ya. Oh, umalis na yung asawa ko. Lumabas. Ayaw na. Makusog ang signal. Oh, makusog yung signal. Hi ka sa vlog. Ayan po yung asawa ko. Mami Isa, ayan yung asawa ko.
Yan, Ma'am Agnes, Sir Carlo, ayan. Ay, Tita Gay, mega love shoutout. Salamat sa iyong pagtamsak. Oh, hello daw, sabi ni Ma'am Isa. Salamat, Tita Gay. Hanggang mag-end ka po. Okay, thank you sa pagpabigi-bigi. Oh, ganda daw, maganda. Anong sasabihin mo? Mas maganda ka, Ma'am Isa. Ikaw ang mami namin eh. Ikaw ang maganda. Salamat talaga, Tita Gay, ano? Sobrang napaka-supportive. Laking tulong yan. Naka 2KWH na ako. Mahihayin kasi yung asawa ko pagdating sa camera. Kita nyo naglakad-lakad kami puntang Q-Mart. Yun. Di basta-basta tumitingin sa camera. Pero pagka magkasama na kami niyan dito, baka by next year. Yes. Nagkasundo sila ng anak ko kaya wow. Kahit maraming nagano sa akin na part ng unicorn. Mega love shout out Ching Baramida. Dito na ako be sa Bicol. Nauna, hindi lang pumunta ng Baaw. Na? Ba't iniwan mo kanina sa LS mo? Nawalan na ako ng signal bandang Lopez. Nag-stop over kami. Pagbalik ko sa'yo, wala ka na. Iniwan mo naman ako ha. Salamat talaga. Nandiyan ka. Ako iniwan mo, hindi ah. Di kita iniwan dun ah. Binalikan nga kita dun, nagawala yung signal. Pagbalik ko nakita ko wala ka na. Love love. Yung pinadikitan mo sa akin, ilan ba yung dumikit sa akin? Di ba ano na ako? O sige, tulog ka. Naantok ka na. Kasi alas 3 ka ba naman mag-LS? Pero kung wala ako sa biyahe, hindi kita madikitan sa, ay, hindi kita matamsakan. Di ba? Sa biyahe kasi ako kanina eh. Pipikit-pikit na rin, pero kailangan ko magbantay. Hindi pwedeng habang tatlo kong kasama tulog yung driver o matutulog. Inaantok ka na pala. Ako rin inaantok na, kailangan ko magbantay. Kasi hindi pwedeng pabayaan yung driver. Naggumigiwang-giwang na nga kami. Gusto ko mong ano. Sige Mami Isa, enjoy sa almusal mo. May tasa? Mainam mo akong tsa. Enjoy your meal Mami Isa. Salamat talaga sa napaka-supportive. Oo, gumigiwang-giwang tapos yung kwan mo, 'di ba, nag-LS ka? Ayun, hindi na ako nakatutok doon. Tapos biglang naghang. Hindi po, maulan. Tapos lang ng ulan dito. Pag-adventure kami ni Mrs. Punta kami doon sa lugar ni Tatay. Sa Mount Isarog. Yan. Tingnan namin yung pwede naming pagtamnan doon kung sakaling umayaw na ako sa trabaho ko. Dahil kita nyo naman, ayan. Sobrang stress. Di pa tapos yung airport dito sa malapit sa amin. Pwede kami mag-airport, mag-aeroplano. Kaya lang, ayun naman yung airport. Di pa buo. Ibababa kami sa Pili. Ang layo naman. Kalahating oras ba yun? Isang oras pa ang biyahe. Ayoko na sa Maynila. Di naman ako yumaman sa Maynila eh. Balik na lang ako sa probinsya magsaka. Diba? Buti ka pa dyan, mayaman ka na. Shame. Muni ka na eh. Laruin ko kaya mga harang mo, no? Pero hindi ko i-click. Pangit yung click. Mamaya mahuli tayo dyan. Dadaya tayo. Oo, mayaman ka nga. Tingnan mo, ang dami mong baby. Baby, umuwi ka na. Sana umubra naman itong signal. Malakas naman ano. Lakas naman yung signal. Ubos ko naman yung 3 gig ko. Dito ang tuwan na naman tayo nito. Ito yung isa, pangano ko. Paano kinakain? Dahil sa mga makulit siguro ng mga puro emojis.
Hindi na ako mag-emoji sa comment mo. Kaya mo lang yan, kainin yung ano mo. Baka kinakain dahil hindi sayang, 50 pesos na yun. 1 US dollar. Kaya mo na. Mag-play ako ng mga maiksi mong video na may iyon mo lahat yung yung ads, di ba? Huwag mo iyakan yan, $1 lang yan. Maganda naman yung ano mo, yung account lahat. Either first part sa gitna or sa kung saang part naman nagbubuka yung ads, di ba? Pag inon mo, wala kasing nakalagay niya na every. Wala. Pangit yung lipad. Member na lang para solo mo, di ba? O sige, mag-almusal ka muna. Malis na si Manoy Bradmet, Manoy Bradmet. Salamat talaga na Bisaya na ni TV. Sige, BG ka muna. Di ba? Ay, hindi ka nga pala makapag ingay ng notification. Ayan, muna maingay. Ganyan talaga yan. Ibig sabihin niya, nakabill ako sa inyo. Huwag mo nang pansinin yung ingay-ingay niya. Don't leave me, I'm sorry. Tinambay na ni Tita Gay, ni Mama Amanay Shaika, all the way from Baaw. Sana makita ko si Manay Waray. Pero Manay Waray, malupit mag-ring kunada. Nasa ano siya, Baaw. Salamat talaga sa mga dumaan. Sir Carlo, Bisaya na ni TV, once again. Sino pa yun? Si Maria Cristina Pulintan, Tita Gay, Mami Isa, Misheng, Ma'am Agnes. Yan. Tita Gay talaga napaka-supportive kahit wala. Bihira kung pumunta sa LS niya. Bihira talagang hindi na napunta. Hindi na ako napunta sa LS niya. Yan. Salamat sa pa-BG-BG niyo. 6 million in the house. Para may gustong tumikit kay Tita Gay. Hindi lahat ng pugi ay mababait. Ingat ka sa pangit na medyo makulit. Antok na. Wow. Mega love shoutout Crucia, Ivana Crucia, Crochet all the way. Bakit? Hindi lang naman ikaw nakadita. Ako Tigaon, Camarines Sur. Pero nandito ako sa San Jose. Ilan no? 2,000 pa. Naka 2,000 pa lang ako. Kasi nag-play sa akin ngayon almost may get 100 hours.
So magdi-display pa siya or ipoposting siya by Friday or by Saturday. Pero galing talaga nung nakaraang araw. Dalawang sunod-sunod ba yun? Tatlo, puro 3 hours ang pinasok. Tagte 3 hours bawat araw ang pinasok. After nung pinasukan na. Hindi, sa ano ako, bao yung lolo ko, mga Cortez. Andito ako sa San Jose sa Partid area. Diba pag galing ka ng Pili, pag pupunta ka ng Baaw, kanan yan. Pag kami naman, sa left side, yung papunta na yan ng Karamuan. Basta ang pensa namin dyan sa bandang Rinconada area, lalo na dyan sa Baaw, ay mga Cortez. Yes, ibang way. My way. Salamat, Tita Gay. Kung mga gusto makipagdigitan dyan kay Tita Gay, kay Tita Gay, Tita Gay. Excuse me. My way. Baka doon ako na CPR sa My way na yan. Ay, hindi ko naman pala kinanta yung My way dyan sa LS ko. Yung last LS ko, San Caterbang CPR ang binigay. Iba yung narinig doon na CPR na yun. Kanta ni John Lino na Imagine the people. Yes, ituturo kita doon sa Mount Isarog. Puntahan ko yung lola ko doon. Yung lola namin na 92 years old. Naka-live ka? Sige. Ikaw naman naka-LS ka na pala. Ang husay, alas 3 nag-LS. Tapos ngayon nag-LS. Tapos mamayang alas 2 ng hapon mag-LS. Grabe naman. Ikaw na talaga. Sige, isama kita. Ikaw mag-akyat ng Pili, ikaw mag-akyat ng Buko, ikaw mamili ng mga gulay, lalo na yung saging, o bunga ng abaka. Salamat sa pag-hug mo dyan. Virtual hug. Crochet. Nakapunta ko sa Bicol sa Catanduanes. Yung lugar ng lolo ko, Catanduanes. Yung dugo ng lolo ko ay galing talaga sila ng Samar, mga Biligas. Nakatawid siya dito. Oo, maganda doon. Lalo pag nandun ka pa, maganda talaga. Yan. Siyempre, wala nang gaganda dyan. Pag nandyan kayo, maganda lalo yan. Ba, sa Kagsawa, ewan ko yung Kagsawa ngayon, parang balik sa dati. Di ba nung bagyo? Ayun, nagbaha na naman ang lahar doon. Kaya, maganda yun, ng high school ako, nagkaroon kami educational field trip doon. Kaya napuntahan ko rin. Pero ngayon, almost 20 years na rin, hindi na makabalik doon. O binha pa, di ba? Yung nakarang Disyembre ba yun? Disyembre? O sino bang bagyo na yun? Ulysses? Hindi lang si Ulysses na bagyo ang nagpahirap dyan. Huwag kang mag-alala, dalawa tayo nakadita. Tingnan mo, patay-patay. Hindi, ayokong pumunta doon. Maigpit pa kaya doon. Salamat, Ma'am Shaika. Sa Albay, hanggang hanggang PNOC po. Dadaling ko kayo sa PNOC, yung Philippine Geothermal. Ano ba yung ibig sabihin ng PNOC na yun? Basta doon sa geothermal plant. Ano pa? Dito sa yung paliguan dito. Sige, wag na maingay. Tapos pag nag-attend ako ng premiere mo, sabihin mo, inisnab kita. Saway ka talaga. Tingnan ko kung may pili.
Paakyatin kita sa Pili Crucia. Sana mayroon kasi magpapaluto ng anong tawag nito? Yung minatamis na kondol. Ano ba yung pinagano ng kondol na yun? Ano ba sa Tagalog yun? Basta yun na yun. Santol. Layo mo naman, Shing. Baka pagdating dyan, ano na, panis na. Eh, hindi naman mapapanis yun kasi makuan talaga yung gata pa. Kasi may niugan din kami. Sige, damihan ko. Maghahanap ako ng santol. Anong gusto mong ilagay ko? Dahon na lang siguro ng malunggay, ano? Ano ba hinahalo ng iba dyan? Dami kong dadaling pagbalik. Daming hiningi sa akin ng mga kasama ko. Yung fern, pako. Ang dami doon. Talbos ng kamuting kahoy. Yan, balanghoy. Yung pili, di ko sigurado kung may bunga na yung pili kasi dinaanan ng bagyo last December, di ba? Tapos yung mga saging. Dito nga, halos wala nga. Yung mga nyug nga, halos wala pa rin. Lunes, last na ano ko kasi 5 days naman ay quarantine. Pwede na akong maglayas-layas. Punta ko dun sa bahay. Yan, maliligo ko sa dagat pero hindi man paliligo ang pupuntang ko dun. Oo, nga 40 na pero sa Lunes. Thank you. 5 days naman kasi negative naman ako sa ano ba yung ginawa ko, antigen. Kuya koy ka talaga, Boss Jason. Pili-pili yan kita dyan, Manoy. Magtrabaho ka, Boss Jason, ha. Alas 9 pa lang. Mega love shoutout sa pugang ano, sa trupang Pugad Lawin. Anong suna ba yon? Ay, Boss Jason, wag kang magpahuling nanonood ka sa LS ko, ha. Tingnan ko kung may pili pa talaga mapa. Kasi nagpapagawa din yung kapatid ko. Mahilig din kasi magluto si nanay ng mga hindi lang kakanin, yung minatamis. Yun. Tapos atsara. Di na makapun di na makarating yan sa inyo. Doon pa lang yan sa Kalamba. Ubus na yan. Sana mayroon akong makuhang saging. Yun lang importante din yung saging. Kahit isang ano siguro yan. Isang puno. Dalhin ko lahat. Yung pili, ang hirap pang hanapin yung pili. Pero itry ko, ha. Para masaya. Sige lang. Sino pa nanonood dyan sa tropang kwan? GRC. Si Richard. Baka nanonood simple lang. Pitring. Si Jongjong sa bodega. Si Patrick sa bodega din. Sinsya na kayo, iniwanan ko kayo dyan. Salamat sa 10 tamsak. Salamat talaga ko kanina. Medyo umayon din yung pagkakataon. Hindi rin kami pinahirapan doon sa entry point ng Del Gallego, boundary ng Quezon. Dami nakapila. So, malaking bagay din yung meron kang dalang antigen or antigen swab yan. Kasi dalawang klase yung swab test. Antigen type na tapos ano yung isa. Yung dito sa ang tawag nito. Basta yun na yun. Yun yung mas mahal. Halos masuka ako nung una kong swab test noon. Kasumpa-sumpa na kung ano ko kinuhanan ng sample ng specimen. Kasumpa-sumpa din yung presyo kasi 5.5. Imagine uwi ka ng probinsya. Ang pamasahe mo sabihin natin 1.5 hanggang 2.5. Pero ang swab test 5.5. Huwag ka nang umuwi. Mayroon pa nga 7,000. 7,000 yung nila hingi. Lalo walang referral. Ikalukuhan ano kayo pagkakaiba ng may referral sa walang referral, ano? Parehas naman kinukuha na ng specimen ng sample. Pag nag-positive 5.5 or 7,000. Tapos aantayin mo 3 days. Grabe.
Rapid test naman, bagsak naman sigurado ko nito. Walang tulog. Magdadala ako ng santol na ginataan yung may halong talbos ng malunggay. Hindi na makakarating ng Malabon. Hanggang Makati lang kay Mami Isa lang. Kawawa si Crucia. Tamsak lang ako, Manoy. Salamat, Starlane Channel. Kumusta, be? Andito ako sa Bicol ngayon, be. Kaso dito ako sa Partidaria sa Camarines Sur. Santol. Gataan mo yung santol, ano? Lagyan mo ng konting sili tapos may talbos ng malunggay. Yun. Akala mo yung alamang na niluto. Napeke ka pala. Santol lang pala, no? Yes, kakarating ko lang, Starlane baby. Liams Alagad, mega love shoutout. Salamat po sa yung thumbs up. Gareth. At sa pag-play mo pala, salamat. Malaking tulong din. Pangatlo yung US from Philippines, Hong Kong, US, tapos merong Finland, merong Qatar, France, 0.05%. Kahit sabihin mong ganyang percentage yan, halos may 10 oras din yan o 5 oras. Malaking bagay na yan, di ba? Yes, pinilit ko talagang umuwi para makapag-relax din ngayon. Nakakapag-ilis ako ng ganitong oras. Hindi katulad doon, nag-iilis nga ako kahit naka-wifi. 2,000 pa lang po yung WH ko na pinapasok kasi last Monday, Tuesday hanggang kahapon. Alam niyo yung pinasok na oras? 2 hours lang. Sa dami yung nagpe-play, hindi ako maniwala na 2 hours lang kasi nahuli ko yung ibang nagko-comment sa notification. Yes, maraming nagpe-play sa totoo lang kasi minsan nga mang pumapasok sa isang araw is may 105. Ang pinakamataas ko na siguro nakukuha is 157. Yun, di na naulit. Naglagapak na siya ng 3 hours, 2 hours. Yan ang mabigat yung 2 hours. Diba? 2 hours ang ipasok. Ang hirap kaya. Tapos ang nag-play sa'yo mahigit 50. Kaya tag-isang oras lang yun. Okay lang po yan. Hindi po ito yan sa pagiging madamot. May mga mapang-asar po kasi talagang nagko-comment. Halimbawa, wow, may 1k subs ka na. Amatic yan. Tinatanggal yan. Tapos kung magkano yung nadaanan sa'yo at hindi mo siya na-notify, hindi mo natanggal kaagad. Tingnan nyo dati, 1,230 na ako. Ayun, binalik sa 1,210. Yan, kita ko kanina 1,210. Dahil lang yan sa isang comment na may naglagay na 1k subs. I-subscribe mo naman ako. Pagtingin ko dun sa YT Studio, wala na yung comment niya. Sa notification ko nandyan. Ay, hindi makaganti. Pero yung iba, mayroon ng mga naka-hold. Tinatanggal ko na yung mga naka-hold. Paano malaman kung legit pag pag ang main ko na piniplay nyo tapos yung channel mo ay plinay ko rin pero hindi yung sabay sa oras. Na-detect kasi niya ni kasi may algorithm siya, algorithm type yung pagkagagawa ni YT. Ibig sabihin yan, may may usapan na iwa-watch mo yung video ko, iwa-watch mo, parang gano'n yung nagiging labas niya. Pero ang pinaka-legit talaga niya, yung tapos mong yung mag-save to watch history ba? Save to watch tingnan ko nga.
Save to watch later, yun. Legit siya. Tapos yung, di ba hindi pa ko muna, yung playlist ko, dapat haluan mo, hindi yung, kaya nga babaguhin ko ito ibang play, pero tinatamad na. Pag may playlist akong 10 taglilimang oras, sabitan ko ng 5 na tag ilang minuto. So yun, lalo pag muni, hirap din pag muni na. So yun yung pinaka-the best dyan. Kaya yung mga live ng tulad ng piniplay ko rin, yung live nila, bawa live ng 8 hours, sasalangan ko yan ng 5 mga regular content, dahil may mga short videos yan, malaking tulong kahit na 55 seconds yan, 35 seconds, basta alternate mo lang yung mapakahabang play. Yun, papasok siya. Yan, watch later. Ako ganyan lagi, pagkatapos ko mag-play, i-clear history ko, tapos re-remove ko sa watch later. Ayun, diba, pag pumasok yan lahat, except kahit ipasok niya yan, okay naman yung hindi naka-sign in. Ako hindi ko piniplay ito, si Nelson Bicol, hindi ko yung piniplay sa tinutulungan ko ng WH. Piniplay ko ito si Bukol, at saka yung hindi lahat pogi mabait. Yun ang isang isang account. Wow, di ka talaga madidetect niya ni Whitey. Palipat-lipat ka ng browser. Di ba mayroong para sa Android ng multi-browser, ano? Ako kasi pag matik na tapos, bawa yung 10 oras, sigurado yan, di buburahin ko yan lahat. Clear watch history ako, tayan, i-remove ko sa watch later. Yun. Yun ang ginagawa ko. Tapos papahingahin ko ng isang araw yung PC. Para hindi talaga hindi madali, hindi ma-invalid. Pero yung iba dyan, marami talaga. Isang pagkakamali lang ng comment dyan. Halimbawa, yung may mga emojis na hindi naman kasama din sa pinapagamit ni YT. Nakakabawas din. Napansin ko lang sa akin. Ang pinakamabigat yan yung nagsabi ng subscription, di ba? Oo, kasi pag hindi mo siya na-clear, natitrace niya rin. Kahit ilang araw pa yan, pag hindi ka na-clear watch history, wala na yan. Ang hindi ko makakalimutan dyan, yung mga daming mga pang-asar, may mga pang-asar na comment. Mga porn site, yun, pagka doon nadaanan ka nun, matik yan. Kung may pinasok sa'yo ngayon na 100 watch hour, tapos mayroon kang subscription na kahit sabihin mong 5, pag dinaan na yan, na-record ni Whitey na spam yung comment, lalo yung kinainisan niya, sabihan na mag-subscribe ka sa kanya, yun. Di mo na makikita sa notification sa Whitey Studio mo, sa notification nandiyan yan, pero sa Whitey Studio uunahan ka na. Di ba may nakalagay dyan ng yung publish na comment, at saka yung review ba yun? Review for health, mga ganun. Pag naipasok na doon, ang laki ng ganun. Kasi may kategorya yan, may automatic na dinidelete, may na-hold. Yung mga na-hold, yung mga naka-block na yun, subject for verification. Pag nakita mo na nakalagay block, tanggalin mo na. Sayang. Di bali wala kang comment. May comment ka kung mapangasar naman, di ba? Ang hirap. Pero nga nag-comment sa akin doon, wow, laki na ng bahay mo. Padalaw naman, sinipa na kita. So wala na, pag na-translate yung padalaw, padalaw sa bahay, just visit my house. Visit my life. Salamat po, Liam's Alagat, Liam's Family. Sino ba? Tama? Liam's and Family Vlog.
Napaka-supportive. Oo nga, anong oras na dyan sa inyo? May ng konti, matutulog na rin ako. Kasi puyat pa ako eh. Gusto ko matulog sa biyahe, hindi ko nagawa. Binantayan ko yung galaw ng driver. Naawa ko sa driver, antok na antok na siguro yun. Gumigiwang kami. Yes, sige. Mag-LS ako ng pagtapos mo mag-LS, attend ako bukas. Sayang kasi yung 3 gig ko araw-araw na video. Diba? Hindi ko magagamit. At least ito magagamit ko dito. Salamat ang malakas ang signal dito. Wow. Diba? Nagkarinigan tayo, nagkita-kita pa tayo. Hindi na ako nakapunta. Nag-ilis ba kanina si Cal? Starlane. Damihan mo yung kuan mo, yung upload mo be. Tapos magpakita. Ba't ka natatakot sa camera? Para ka rin si Madam Crochet. Kung hindi namin kulitin na umakyat. Sweet Cookies PH, mega love shoutout. Salamat. Salamat dyan. Sa isang tamsak naman dyan. Nag-LS ka? Hindi ako makasupport ha. Salamat sa birth ko lahat. Yan, mga emojis ni Lolo, okay lang yan. Pero yung emojis na kakaiba, diba? Salamat po. At least may 2 hours man lang ako. Siguro mga 10:20 or 11. Yan ko na. Yes, i-delete. Alam mo kung paano makikita yung porn site. Huwag mong bubuksan ha. May nakalagay na halimbawa star. Tapos sa baba may nakalagay ng 0.0. May mga dot. Link yan. I-remove mo na kaagad siya. Kung medyo asar talo ka talaga, i-report mo siya. Kaya lang yung balik niyan malupit. Tadtarin ka talaga ng porn site. Kaya ginagawa ko, nire-remove ko na lang. Ilang beses kaya ako nag-report? 5 beses, dami kong nireport niyan. Kaya hindi umusad yung banana ko nung araw. Pero mo 700, balik 300. Yung isa namin tinutulungan na 1,020. Nagulat ako. Umabot na ng 340. Sabi ko, paano kaya nangyari? Sige po, patamsak lang ang LS natin dyan. Pakibaba na lang. Kung marami ka lang naman ng gadget na paggagamitan, iba-ibang browser ang gamitin mo. Halimbawa, ginamit mo si Chrome. Ngayon, bukas, banatan mo naman multi-browser, di ba? May multi-browser na para sa Android. Yun. Ganun lang. Mautak ang mga Pinoy eh. Gulangan din kasi algorithm nga yun. Hanapin ko na lang yung ano mo. Bye. Liam's and Family Vlog. Mamaya ba ito o ngayon na? Mamaya ba ito o ngayon na? Bukas nga pala, sorry. So yan, yung mga gustong makitawa, makisaya, magipagkulitan at makahanap ng bagong kaibigan. Ayan, puntan po yung nakapin. Napaka-supportive po niyan all the way from US. So kaya malaki yung percentage na nakuha ko ng play galing US kasi ilan sila nagpe-play doon. Liam, si Ma'am Liam,
si Miss Babes Uragon sa Oregon. Basta nasa 10 yata yun. Hindi ko na matandaan kung sino-sino pa yung iba. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat talaga. At hindi nyo rin ako pinapabayaan. So, hindi naman ako nagmamadaling mamuna. Kaya lang, syempre yung mga parang mayroong mga bagong guidelines na magkakaroon ng pagbabago. Diba? Changes sa system ng lalo pagka in terms sa YouTube partner. Diba? Sa YouTube ay nagbigay ng implementing rules and guidelines kung wala kang 4K WH at saka 1K. Yun yung dati. Hindi ko alam ngayon. Hindi natin alam. 10,000 subscribers at saka 5,000 watch hour or much better niya 5,000 yung subscriber, 10,000 yung WH. Okay lang po sa akin kahit na araw-arawin mo akong i-play kahit 10, masaya na ko dyan. Kahit 5 nga lang, pagka naipon mo ng 5, di ba? 5 sa loob ng 10 araw, di meron kang 50 hours. Wala lang magawin na mayroong mag-comment ng porn. Di man talaga totally porn, yung link lang ang porn. Kasi pagka pinindot mo siya, yung doon na mag-uumpisa ang kamalasan. Lalagas na kahit maghapon ka pa mag-LS kung talagang mayroong maglalagas talaga siya dahil mayroon siyang hindi naibigan. So ganun lang yung naman system na. Hello. Sana kaya si Mrs. Ayaw humarap nito sa camera. Yes po, gagawa ulit ako ng ibang playlist ko, yung mga hindi ko na mga bagong LS at saka upload. I-alternate ko siguro yun. Halimbawa, yung ano pa ba yung hindi ko na ilagay? Sa ilagay ko yung 10WH, salangan ko ng mga upload. Yung mga maiksing upload, parang pangpalaman. Pero yung iba naman, medyo masipag naman siya magpindot. Ang ginagawa nila, yun na nga, i-click nila yung ilalagay na save to watch later yung 8 hours. Tapos kumuha sila ng ilang content yung mga upload. Yun talaga, walang kano yun. Pero nakadepende pa rin talaga yan. Sana walang magko-comment na mga asar na comment talaga. Diyan ako nadadala sa mga comment na ganyan. Minsan may ginantihan ako niya. Nakalagay pa talaga 1K subscription. So ang ginawa ko, clinic ko kagad yung kanya, sub to sub na. Nung tiningnan ko dun sa subscription, wala naman yung pangalan niya. Ana Budol. Pero wala na, dun eh. Wala ko pinagasan din siya. Sabi ko, idol, pabisita. Tinusok na kita or ano, ganyan ba. Bigat ng nakakawalang gana maghapon ka nangisda tapos may nag-play sa'yo. Tapos dahil lang sa isang walang kwentang comment, nangyayari ka naman. So, sana iwasan naman. Tama yun. Itong mga last na video ko, i-insert ko na rin panibagong playlist naman siguro yan. Para maiba naman ano. Hindi yung may buong 8 oras. Walang tigil yun, 8 hours or 11 hours. Hindi ka man lang maglagay ng isa o dalawang regular upload. Bala ko sanang yung inakay ng kalapati doon. Ang ganda na. Hindi ko maabutan ko man, malaki na, lilipad din. Tapos hanapin ko yung pugad ng uwak. May nakita kong uwak na umalaligid doon. Yun ang magandang i-content.
tapos bigla kang tinuka, no? Yung camera mo tinuka ng camera ng uwak. Ayun na. Salamat Starlin. Yan. Yung maraming alagad dyan si Ma'am Liam. Napaka-supportive niyan. Dagdagan mo yung ano mo be, kung pwede mo, mag-ilis ka nga. Starlin. Mag-ilis ka. Kahit yung ano ka, kahit di ka magkanta, patugtugin mo lang ng patugtugin yung gitara. Gamitin mong scale, magaling ka lang mag-skala. Plucking ba, yung mga local terms, plucking. Skala pala yung scale. Ganun yun. Ano ba yung pagkaiba ng plucking sa scale? Parang isa lang naman, di ba? Wala pa yung kumukuha ng ano pa. Salamat. Consistent ang 3. Ayan. Antayin mo lang Starlin, didikit yan si Madam. Bukas na magpadikit yan para sigurado talaga. Bye bye Starlin, ingat. Namainit ka? Huh? Kuya, saan gamitin mong tasa? Ha? Gamitin mong tasa. Okay. Okay, yung mainit na tubig. Hindi mo sinabi na lingaw ako maikapalang tasa. Naka kurang ka na talaga. ako pang binasa. Kasi wait ka. Paano ang tasa? Opya. Yan. Magkanta ka, may gitara ka habang nagtitinda Starlin ha. Para pag uwi mo ng Bicol, malay mo, sikat ka na. Pulang girl. Yan, mag-ano muna ako ng chamomile tea. Yan. Pangit yung nabili ko. Twinings chamomile tea. Pwede na to. Para maganto. O, tama yan be, mag-start yan ng mag-LS. Di, magaling kasi mag-gitara yan si Starlin. Maganda pa yung boses, kaya lang mahihain masyado. Pag namuni ka, makita mo talaga be. Magre-request ako sa'yo na matatanggal talaga yung hiya dyan. Yun na nga ma'am eh. Isang beses play-all ko yan. Wala pang ilang oras lang yun yung play-all ko sa kanya. Katulad din yan yung yes, magaling yan. Pati mag-gitara, magaling mag-gitara. Siguro pag mag-isa lang siya, medyo mahihain talaga. Pero pag kasama niya mga kapatid niya, medyo may kunting kalog. Kailangan lang i-develop kasi ano lang siya. Ma'am Lina Channel, mega love shoutout. Salamat. May 10 hours playlist. Oh, di mas maganda na yung 10 hours. Play all ko ilang. Maganda na yun. Yung akin, papalitan ko yung 10WH ko. Sasalangan ko yun ng kuhan. Yes, dami na rin siyang videos. Alam yung bahay niya medyo mas maganda mauna yung watch hour. Mas maganda mauna yung watch hour para pag umabot ka man ng 1K, mahirap na lagasin minsan pag sinabayan ba nag-confirm tapos or sinabayan mo ng application. Tulad ng pinag-graduate dati ni Mami Isa. Ang watch hour niya for 4,300 yata, 4,000 mga ganun. Pero yung banana niya, yun. Sige, tingnan ko po yung ano. Ayun, ayan, maganda po yung 25 hours na playlist. Isa lang ko na rin yung mga upload para hindi halata, alternate. LS, upload, LS, regular upload, mga ganyan. Diba? Ay, hindi ba ikaw yun? Hindi nga ikaw ka talaga Starlin. Marunong kang kumanta kaya. Tingnan ko nga. Sino ba yung... Bicolana din yan eh. Di ba taga Bicol ka?
Marami kasing, pag nag-LS ako, hindi ko na matandaan yung kwan. Marami kasing mga taga Bicol din na pumupunta sa LS ko. Sino ba yun? Hanapin ko nga dito. Mamaya magpapakita na lang yun. I'm sorry, don't leave me. Mahanap din kita. Kaya mo, hindi ikaw yun. Basta tutulungan ka namin. Mayroon naman po siyang lalo yung magtitinda dyan si ano, nice content yan. Tinanggal ko na po yung kwan ko, yung nasa playlist na may restriction, yung nakahubad ako, di ba nag-exercise ako. Ayun, pag yun ang natapat, di na nagpe-play. Tsaka ang isasalang ko dito ng mga, wala naman siguro akong na LS na hindi nag-play ng matino, ano? Kung mayroon man siguro, konting ano lang, konting oras lang siyang nawawala. Siguro yung natulog ako. Yes po, yun po yung nag-exercise. Tinanggal ko na po yun, yung update. Yung 'di ba nakahubad yung damit tapos nakabakat yung ano ko. Yun. Pero ko noon naka cycling. Yun. Kaya pala ang daming nagrereklamo. Ako nagrereklamo. Kaya ako ang daming piniplay nila. Hindi, nung makita ko, yung pala. Kaya tinanggal ko, yung pala isa yung mga nakakasira sa playlist. Yung may restriction ka. Yung hindi pwedeng panoorin ng bata. Ayun. Yun nakakasira pala yun. Yes. Tinanggal ko na rin po yung may CPR ko. 3 yung may CPR ko. 2 upload. At saka isang LS. Yung LS na recent na LS ko. Yun. Tinanggal ko yung kwan. Madali na naman. Na-mute ko naman yung song. Diba yung construction site gardening, may part doon na parang kumahol yung aso. Prank daw yun. Na CPR ako yan. Tinanggal ko. Mute na lang siya. 2 yan na upload ko na may. Sige po, salamat. Okay. Matulog ka na po kaya nga may pasok pa yung pogi mong anak. Salamat po, mega love. Shoutout sa lahat. 1 hour na lang matutulog din ako. Sige po. Salamat sa pabiji-biji. Crochet. Yan, yung regular na ilaw na lang yan. Yan, samahan mo po ng matamis ng ngiti yung luto para sa rep, may ganahan naman kumain. Mas lalong ganahan kumain. Ano? Yung sister lang yung nagigitara. Makakalimutin na talaga ko. Asan ba yan? Magre-remind tayo. Remind. Dito na. Sige ba yan? Dami. Okay.
Aming langgam. I'm sorry, don't leave me. I want to stay with me. Salamat po sa tambay-tambay nyo. Di ba ako nag-i-echo? Yun na pala. Ay, lagyan ko ng konti. Ayan. Inom tayo ng tsaa. Ito lang yung tsaa ko ngayon. Yan yung kapi-kapi. Twinings. Ayan, makita nyo sa labas ng bahay. Ayan. Kanina na ulan. I'm sorry, don't leave me. I want to stay with me. Stay with me. Puro lang stay with me. Oh, may kodigo. Kailangan may kodigo. Yan. Yung salamat sa inyo dyan. Saan kaya yung ginawa ko? Gagawa ko ng playlist. Ito lang yung dala-dala ko nung biyahe. Tapos ito. Yan. Positive. Positive sa kalukuhan. I'm sorry, don't leave me. I want to stay with me. Wala na. Hirap magbiyahe, no? Ito yung nagpaiyak sa akin, no? Yan. Ikaw ba naman sok-sokin niya hanggang dito? Di ka maluha, ewan ko na. Masakit pa sa lahat ng masakit. Ano ba yung ipapagawa? "25 hours playlist happening." Magpe-prepare tayo ng playlist 25WH Rumble LS upload. Mamaya ano ko yan. Yan, maganda. 25. Lagyan ko na rin kayo ng 50, ano? Yung hindi nakasama dyan sa i-record ko. Basta ang ibaban ko lang dyan yung restricted na videos. Restricted at CPR. Bakit wala na akong CPR? Pinag-ayos ko ng CPR eh. Hindi ko lang pwedeng i-dispute. Kasi barking dog lang naman yun eh.
category siya as, anong tawag niya? Categorized as prank. Prank pala yun. Kaya pag may aso na kumakahon, ano, off nyo muna para hindi marinig. Ang bilis mag-react. Sabihin, salamat sa pagpabigi-bigi, Ma'am Agnes. 50 minutes na lang ako. Mag-out na rin. Mamaya, ayusin ko yung 10W, 25WH. May mag-donate ng 25WH, di maganda. Hindi yung hinto-hinto. So ngayon, may nalalaman taan. Dito, hours lang ako, Ma'am Agnes. Matutulog pa ako eh. Tama na yan, 2 hours every day. Yung mga play ko nga sa inyo, hindi ko na natapos kagad. Pero play ko pa rin kayo. Alay mo, sabay-sabay tayo. Ikaw, si Ma'am Lina, si Sweet. Sino pa yung tinutulungan natin? Si Ma'am Kat. O, diba? Sino pa yung ano natin dyan? Basta yun na yun. Yung isang piniplay ko na nasa Saudi, 30 WH na lang kulang niya. Pasubrahan ko pa yun. Magpe-play ako sa kanya mamaya. Habang tulog ako, ipe-play ko sa kanya 15 hours. Sa atin, sabay-sabay na rin yung pagkapan dito. Pagka maayos pa yung signal, di may overnight play, di maganda na yun. Kung may 12 hours o 15 hours ng pasok, hindi mo na hihingin sa iba, no? Basta yun pala yung mga tips sa atin, ha? Kasi may nagbigay ng tips. Pag may CPR, ayusin or alisan sa playlist para hindi. Kasi meron tayong mga nag-sponsor ng pagpe-play tulad niya si Tita Gay. Nag-ano yan si Tita Gay. Napaka-supportive niya. Papasalamat lang ako kay Tita Gay kasi kahit na hindi ako active sa GC, kahit na bihirang-bihira kung pumunta sa LS niya, hindi niya pa ako tinatanggal sa membership niya. Kaya marami pa rin pumupunta sa akin na galing sa LS niya. Diba? So, wow, mega love shoutout ka Mani. Mahilig sa mani. Ang sekreto ng malutong na mani. Ano yon? Secret. Pag sinabi mo, hindi na yung secret. Sarap. Pero mas masarap ito yung kamom ng Lipton. Ma'am Agnes, gusto mo? Delicate and calming. Calming. Calma lang. Sige, ingat sa trabaho. Crochet. Enjoy lang. Have fun. Ganyan talagang buhay. Ako, kailangan ko mong pahinga, ano? Tulad dun sa isang title ko sa LS, diba? Diyan din si mga Mumbai nandiyan pa. If you get tired, learn to rest, not to quit. Salamat. Basta iba-vlog ko yung mga naalala ko. Lalo nung kabataan ko. Dun sa, kung saan nag-aaral yung anak ko. Doon, may isa akong ipipicture doon yung puno ng, ano puno ba? Puno ba ano? Oo, ikaw talaga, Ma'am Agnes.
Kamani, alam mo nang minsan kung ano yung, kung magganyan-ganyan ako, alam ko nang sasabihin mo. Hulaan mo kaagad man yan kinakain ko eh. Naalala ko lang yung punong tinanim na kuan, yung sa malapit sa school. Siguro kung hindi sa kalokohan namin, mataas na yon. Iko-content ko yun. Dahil napaka-exciting. Kaya lang syempre mga ano, hindi ko na babanggitin yung sumalangit na kasi may dalawa rin yata kaming kasama na nauna na sa amin. Kaya hanggang doon na lang talagang buhay niya. Kasamaan din namin yung paghahanap ng spider, kung ano ng mga kalukuhan. Ay, wag ka nang ano ng samyang. Alam mo Ma'am Agnes kung ano yung sekreto dyan sa sa samyang para hindi sumakit yung tiyan mo. Kahit yung ano lang, kahit yung kimchi, medyo maanghang na rin yan. Bumili ka lang ng chocolate. Tapos habang kumakain ka, huwag kang uminom ng tubig. Uminom ka after 30 minutes na. Para hayaan mo lang siyang, yun ang gigilingin muna ng tiyan natin. Ganun talaga yun kasi nabigla ka eh. Tapos sinabayan mo pa ng tubig. Yan. Ang pagkain ko kasi yan, hindi mo mapapansin pag kumakain ako niyan. Puro kain lang talaga. Tapos may nakatago ako niyan. Nakala nyo hindi ako maanghang din talaga sa totoo. Pero yung samyang 2 times medyo parang baliwala lang sa akin. Pero meron pa rin yan. Meron pa rin may kunti pa rin. Kaya lang naman hindi ako nahihirapan yan dumumi. Kasi habang kumakain ako, hindi naman ako nainom ng tubig. Once kasi uminom ka ng tubig, ang unahin niyan, yung tubig mismo, nakalitaw yung kinain. So yung kinain, may kasamang maanghang yun, tapos may tubig, yun ay absorb niyang una. Ay wala rin kasi parang nakainom ka rin ng tubig. Dapat chocolate na lang yan, Ma'am Agnes. Hoy, bigyan mo ko ng 3 times, Ma'am Lena. Saan ba yung may 3 times? 5 times nga hinahanap ko eh. Pero ngayon, kinontrol ko muna kasi ewan ko ba. Dapat di ko pala kinontrol yung pagkain ng maanghang. Hira na kasi ako matulog ng ano. Natutulog ako hanggang 4 hours lang yung pinakamahaba. Pero dati nung panay kain ko ng maanghang, drink water. Pagka uminom ka kasi ng maraming tubig, yan ang sinasabi ko. Kaya nahihirapan yung iba dumumi, nagkakaroon ng almorana, shine. And 2 times, grabe na rin yan. Hindi ka kasi sanay sa manga, ako kasi sanay sa manga. Pagka kumain ka, kain lang. Diba? Tapos yung manghang, bumili ka ng kahit yung Cloudline or chocolate ng mga ano dyan, or yung honey ba? Basta matamis. Wag mong haluan ng liquid kasi pag hinaluan mo ng liquid, yun talaga. Maniwala kayo sa akin. Pati paglabas niyo mahihirapan kayo niyan. Diba? Di ibig ko bang sabihin, paglabas niyan, mainit. Ako hindi ko nararamdaman yung init niya sa ano ko, sa pag yung parang nasusunog na sinasabi niyo, hindi ko yung maramdaman kasi nga uminom ako ng tubig after 1 hour na. Mainit talaga yan sa tiyan. Sabayan mo ng malamig. Wag mo nang ulitin yan Ma'am Agnes. Serge Omar, mega love shoutout. Master Ahu Army Power. Mega love shoutout. Andito ako sir sa Master sa sa Bicol. Yes, alam niyo kung bakit sobrang anghang ng samyang? Meron siyang preservatives. So kakaiba yung niya, yung anghang talaga. Hindi naman talaga yung natural na anghang niya. Kumain ka ng isang sili, compare mo sa marami, ang anghang niya iisa lang naman. Maanghang din talaga yan. Pero yung sa samyang kasi may halo yatang food preservatives. Hindi lang yata, talaga may halo.
Yan sa bibig. Siyempre, good morning master. Siyempre pagka maanghang sa training nga namin ako yung nung nag-COQC ko, akong class marcher. Di ba master, pag hindi nauubos yung sili ng mga kasamaan, alam na. Ikaw ang kakain ng lahat ng kinde. Naalala ko pa nung budil fight kami. Natapat sa akin yung sili, hindi ko talaga naubos. Hinigaan ko para sa tropa. Alam ang pangit ang lasa. Mas pangit ang lasa sa akin yung dayback na yun, dayback ghost pepper, chili pepper. Alam mo kung bakit naging pangit yung lasa mo, Magnes? Ma'am Lina? Dahil nga sa food preservative na nilalagay ng manufacturer niyan. Ayan, pangit ng lasa talaga. Lalo na yung dayback, subukan mo yung dayback. Yung ghost pepper, chili pepper ba yun? Yun. Ang kanong panlasa parang plastic. Lasang plastic yun. Kaya nahirapan akong... Kaya mo yung nag-challenge ako na sino na paano nun? Si Mama Ding yata at si Mami Isa. Tapos si Manoy Burse. Yun, dayback daw. Ano yung dayback nga? Dayback ang sinabi ko. Anong sinabi ko? Dayback eh. Kaya nagalit sa akin siya. Yan. Pagka hindi mo talaga kayang lunukin, huwag mo nang lunukin. Pero wala, pagka sa ngalan ng vlog, gagawa ka talaga ng gagawa eh. Ngayon ang yung CET at saka ROTC parang hindi ko nakita na kumakain ng sili. Yung time talaga namin grabe yung sili. Kaya hindi nyo rin masisi yung mga galing sa train na mga mahilig sa manghang. Kahit hindi yung Bicolano. Yung mga kasamang ko nga sa trabaho. Wow. Dayain mo na lang, Ma'am Lina. Paipitan mo ng chocolate. Para naglalaban yung tamis at saka yung anghang. Sweet and spicy. Para hindi mahalata, hindi makuan niya, yung marshmallow na lang ihalo mo. At least hindi ka nakadepende sa maanghang. Mayroon kang nalalasa na marshmallow or matamis na mais. O di solve. Hindi failed yung pagkasa sa hamon or sa challenge. Kumasa sa hamon, ba? Ako nga naghahanap ng 5 times spicy, Ma'am Lina. Wala akong nahanap talaga, Ma'am Lina. Padala mo kaya sa akin yung 3 times na yan. Nakatikim na rin ako niyan. Medyo same lang doon sa 2 times. Yung 5 times talaga ang gusto kong matikman. Tapos meron ka pang dinurog na si ano. As of maintaining payroll. Okay. Sa Korean store, kung nanonood kayo doon sa vlog ni Basel, ano ba yan yung si Syrian Wanderer, di ba mayroon siyang tinulungan sana na Koreano, yun, marami. May nakita ko noon na tinda niya sa bandang Las Piñas sa may CE or San Antonio. Mayroon doon yung matanda na yan na Koreano, nagbibenta nun. Mura lang din. Three times nga, hirap lang hanapin eh. 5 times pa kaya. Dapat talaga sa Korean store ka bumili. Diba? Yun.
So wala talaga. Asa pa tayo ng 5 times hanggang 3 times lang pala yung available nila. Hirap pa nga yung 3 times the spicy. Gusto mo talagang mas maanghang, dekdikin mo yung labuyo. Mas ibuhos mo doon. Dami nang nag-LS. Sorry, nag-LS ako. Sino mag-LS after ko? Ano pa? Ah, ilang minutes pa baga? 34 minutes na lang. Mag 2 hours lang ako para araw-araw. Pwede, di ba? So, magamit ko man lang yung 2 gig. Ay, yung 3 gig. Hindi na ako lugi. Mami Isa, mega love shoutout. Salamat sa pagtambay. Yes, nandito na ako sa bahay. Kanina, nandito yung asawa ko. Daming daming sabi niya, mayroon 5 days po yung quarantine ko. Kaya dito nga ako sa loob. Negative naman ako. Ito yung nagpaiyak sa akin. Ito yung nagpaiyak sa akin, Ma'am Lina. Oh. Ayan oh. Yan. So, negative. Pero alam mo, hanggang dito yung karayom kaya. Yan. Salamat, Sarge Umar, Master. Dito, hanggang dito pala yung ano niya, no? Grabe. Pag malikot ka, sigurado yan na mabigla ka. Diyan may tendency maputol yung stick niyan. Kaya pala maraming nagre-reklamo na ayaw ng antigen. Pag pinasok dyan hanggang dito yun. Andyan yung ano ng sinus eh. May ano na po ako record dati na swab test mismo. Negative na ako. Sa antigen negative. Alam nyo kung saan ako nag-positive? Sa rapid. Kasi yung rapid ko ay mayroon akong history ng dengue. Natapat noon yung wala akong tulog na matino. So pag wala kang tulog, malaking factor yan na yung IgG mo ay tamaan. Kung may history ka ng dengue, yung bumaba yung platelet counts mo. Pero kung wala kang history ng dengue, baka IgM, mas mabigat yun. So ito yung una ko. Ang bigat na 5.5. Tapos yung result negative. Saan kaya nito? Nasaan na kaya yung pera na ito? No? Ayan. Negative, di ba? Ay, naku, buhay naman ng tao. Hassle talaga sa buhay ng tao yung pag uuwi. 1 month, pero hindi naman naabuti na ng 1 month akong mawawala doon kasi kahapon pumasok pa naman pero naka SIL. May naiwan akong trabaho, ginawa ko kagad kahapon bago ako umuwi, bago ako lumayas. Maganda yung may balikan ka man, konti na lang yung trabaho. Saan kaya yung flash drive ko? Flash drive. If you ask me to, I can just in my mind, I will you in my arms forever. If you
Minsan kasi sa Korean store, out of stock din yung 5 times spicy. Pag naubos ko na to, bibili na ako ng chamomile infusion, yung Lipton. Pag walang wala, maglaga na lang ng dahon ng malunggay, di ba? Ano pa? Serpentina. Oh, sige. Saan yan, Ma'am Lina? At dayuhin ko nga. Mayroon palang 2 times at saka 3 times spicy. Masarap yun. Nandikita niya po si Sir Omar, si Master. Napaka-supportive niyan. Nakadikitan ko yan si Master sa University of Small YouTubers. Kaya siguro pag namoni ako, gagawa ko ng content ng pasasalamat talaga kung saan ako nag-umpisa. Hindi ko talaga makakalimutan yung umpisa ko lang si Master Sarge Omar, Sergeant Sniper. Yan yung nagbukas ng kumbaga kapal ng muka at saka lakas ng loob na tawag nito, sumugal para kung kayo nga naniwala na kaya ko, syempre go lang. Kumbaga salamat ako na ini-inspire nyo yung tao. I-inspire nyo para mag-aspire naman yung iba. Hindi nyo in-inspired ako para kumita, hindi yun. Mas maganda niyan ay tingnan ko ay mamaya. 2,000 pa lang po, 2,000 ang WH ko. Hi Sir Mike, kumusta? Mega love shoutout. Yes, nasa Bicol. Di sa San Jose, sa lugar niyo. Kulang sa turog. Kaya mamaya matutulog na. Salamat sa tamsak, sir. Oh. May jacket ka na, sir. Pwede mong ilapag yung link mo dyan. Dikitan ka ng mga nandyan. O, 5 pa yan. O 3, 4. O, maganda na yan. May mga ninja mga yan eh. Wala akong matinong tulog, sir. Kaya nagbakasyon ako ng 1 buwan. Hindi mo na masabing hindi maganda yung tulugan ko doon, di ba? Mami, sa May 25 pa. Sige, tingnan ko nga yung May 25 na yun. Naka-ano na ba? Naka-upload. Salamat, Mami, sa Manay Liri. Oh, bakit wala kang Mega love shoutout, Manay Liri. Nasa Bicol na ako. Bakit kaya ganun ano? May aircon naman yung tulugan ko. May kama na malambot. Pero pag natulog ako, 2, 3. Pinakamataas ng 4 na oras. Kung halimbawa natulog ako ng alas 10, alas 11, alas 12, alas 2, alas 3 or alas 2 pa lang. Palayasin mga lagnat na yan, Manay. Magano ka lang, maghilamos ng maligamgam gamit ang Bimbo. Yes, nasa Bicol, San Jose Camarines. Lapit na natin dyan. Kung nasa Calamba ko, ikaw Kabuyaw, di mo tayo dyan. Yes, nagpirit talaga akong magpuli. Grabe lang binagsak kaya oh. Hindi na nga ako naligo kahapon. Tapos ang problema ko pa yung mata ko. Pag halimbawa 1 kilometro makita ko yung tao. Kung dati-rati nakikilala ko ng 1 kilometro yung agwat, yung layo. Ngayon, siguro mga 10 meters.
Oh. Ako hindi naman ako na-stress sa YT. YT nga ang stress reliever ko. Na-stress ako sa trabaho ko. Pag walang albay, 2.5 hanggang albay. Ganon din sa akin, 2.5 din kasi halos magkapa. Yung sinakyan ko, taga Tabaco. Yun. Ang huling ihatid niya ay taga Daraga. Dadaan na siya dito sa bandang Tiwi, Sangay. Sangay, Tiwi. Private van. Kailangan mo lang antigen. Tsaka pag Del Gallego, lusot ka sa Del Gallego. Paparahin ka lang naman sa Pulangi. Kaya ang ginagawa ko doon, Calamba. Sa City Mall, alam mo yung Calamba City Mall, di ba? Sa National Road, National Highway. Doon ako pinick up ni Sargento kagabi. Ilan lang kami? Tatlong pasahero lang. Pero babalik siya mamayang hapon. Ang pamasahe ng 10, di magkano yung sa 2.5, may 25 mil din siya. Tapos ang gasolina niya, sabihin mong 3,000, edi meron pa siyang 22, sabihin mo malinis na 20 mil. Maganda rin sa gano'n. O pag na-stress, magano ka. Nako. Sabi ko sa iyo Manay, ako na-stress din na kaya ako sa sa trabaho ko. Pag walang lang naman yung oxyacid, papaabunuhan sa iyo. Sayang man, lapit mo naman. Ilan lang kami kagabi? Isang babae lang yung kasama namin. Sa Naga binaba. Ako yung pangalawang binaba, pangatlo yung sa Albay. Ano sila pipick up sa Albay? Wala, hindi na tayo nagka-chat na eh. Mura lang. Bait pa ni Sargento. Hindi ka harangin doon sa Del Gallego. Harangin ka sa Pulangi. Hindi ko nang pinadaan sa Pili si Sargento. Pinadaan ko na dito sa Tiwi. Next time na lang Manay. Pinadaan ko sa may Tiwi, di ba? Pag galing ng partido, tatagos ka doon sa lang naman yung kailangan, yung antigen. Swab test. Pero antigen siya, hindi yung isang klaseng swab test. Kasi ang swab test, dalawa yung nakaano natin. Itong Naso Parinyal ba yun? Yan. Hi Shane. Naso Parinyal, ito yung kanya. Ayan. So, negative result. Pero pag wala ka niyan, or bawa peke yung bigay mo, doon may mayroon namang nakaabang doon. Mag-antigen. Yung isa kanina, Naso Parinyal swab. Ito namang isa, Oropharyngeal swab. Ayan. Kumbaga oral. Pag sinabing oro, parang oral, dito siya. Ayan. Hanggang dito yung sa may ng leg natin. Yung lalo mo na pagka malos masuka-suka. Yun namang sa Naso, dito naman yan sa parang ba yan? Wala pang 10 minutes. Bin streamer, may galab siya. Hello. Ito yung magpapaluha kahit sinong tao, paluluhayan ka talaga pag itong Naso. So, oro sa oral or sa parang yan, di ba? Salamat sa tamsak. Ito namang isa, Naso, di yan nasa yung dito yan, hanggang dito. Mangyak-iyak talaga ko. Naluha-luha na nga ako eh. Sabi ko nga, kung hindi ka napaluha ng sibuyas, ito paluluhain ka talaga nito. Kasi biro mo dyan ng una, tas dito, hanggang dito yan. Yes, sinusundot talaga. Kaya maramdaman mo yung bungo natin at saka yung dito sa itong ng bungo natin. Kasi mayroon dyan hanggang dito yan. So imagine ganyang kahaba. Ayan, susundutin yan. Yan yung una, sabi niya, sir, taste lang. Kaya pala may napuputol. Minsan nabibigla yung iba, yan, napuputol. Naiiwan dito. Yun ang masaklap. Kaya ako na-anticipate ko na kasi nung una kasi na ako sa swab test na isa yung una dito. Masuka-suka talaga. Yan. Ito naman, medyo na-anticipate.
Yun na nga yung kapatid ko gusto sanang umuwi, hindi ko antigen, sabi ko wag ka na munang umuwi. Kasi pagka sinundot yun, nasunggo siya. Pero ano na, pagka i-anticipate mo na. Kaya nga, hindi pwedeng hindi maputol minsan kasi pag nabigla, siyempre mabibigla. Ikaw ba naman tusukin ng ganyan, no? Ako, talagang lumabas yung luha ko nung 18 ako nagpan. O ganun din yung bata, ang mas kawawa yung bata. Ano lang siguro, yung sa, ano na lang, sa Oro Parinyal. Yan, Oro Parinyal. Tama ba yung pagbasa ko? Basta yun na yun. Dito yan. Parang oral. Pag naso, dito. Wala na kasing rapid test ngayon. Yung rapid test, bagsak talaga kung kahit makipagpustahan pa ako. Oh, dalawang klase kasi yung swab test. Isang oro at saka isang naso. Yung naso, siya yung antigen. Yung madali lang siyang makuha. Ito na yung pinakita ko sa kayong itong maiksi. So, yan. Nag-consume lang siya ng 10 minutes yata. Ayan. Nakuha ko kaagad. Ayan. Kung alam mo yung Saint Dominic, yan. GP Rizal. GP Rizal Hospital. Yan. Doon yung sa harap. So, ayan yung pinakita ko sa'yo, naso. So, ang ginamit niyang testing kit brand ay Longjin Antigen Rapid Test. Yan. So, yung isa naman na kinukuha ng dugo, iba naman yun. Kalimutan ko yung terms nun. Doon ako bumagsak. Pero dito sa, dalawa kasi ito. Swab din siya pero rapid test type. Kasi yung kit niya madaling mabasa. Wala pang 2 minuto, may result ka na kagad. Samantalang itong isa, yung Oro, bumagsak ako manay kasi yung IgG ko IgG lang naman talaga yung bumagsak sa akin. Ano, parang kita mo yung yung pregnancy test, malabo, negative yan. Pag pulang-pula, di ba pag nag-pregnancy test, pag pulang-pula, ibig sabihin positive. Ganon din doon sa rapid. Dito yung kinuha sa akin. Unang test. Ilang test sa akin? 3. Ang IgG ko, bumagsak yung IgG ko. Dahil nga ako ay pagod, puyat. So imagine, galing ako ng Pasita hanggang Alabang nilakad ko. Dan ako ng release ng tren. Oh, mas okay yung swab. Ganon din itong rapid test ng antigen. Oh, malapit na. 26 minutes na lang, matutulog ng mamaya. Imagine nilakad ko mula Pasita station ng tren hanggang hanggang anong tawag, walang sasakyan, hindi ako nakasakay sa train. Alas 5:30 pa lang, MECQ pa, hindi, ECQ pa noon. Nandun ako sa Pasita. Nilakad ko yun, galing ako wala kasi akong camera noon, do-document ko sana yung dalawa kami naglalakad, naiwanan kami ng train, wala nang masakyan talaga doon. So, para maiwasan namin mga checkpoint doon sa kalsada, binaybay namin yung release ng train hanggang Alabang. So doon sa Alabang, doon ako nakasakay ng papunta ng Star Mall naman, Star Mall Crossing. So yun, may point to point doon. Tapos pag point to point ko naman, galing naman ako ng Star Mall, taxi papunta doon sa Imlo Villar. Kukunin ko kasi doon yung aking ayuda sa SSS. Yung ayuda sa SSS ko, magkano din yun? 16,000. Yung 3 weeks akong nag-quarantine. Binayaran ng kumpanya, 2 linggo lang. Magkano lang naman 14 days times sa basic rate mo, di ba? So, ganun.
Sige Manay, mag-ano ka, maglagay ka ng maligamgam na ano, yung bimbo. Ano maligamgam yung yan ginagawa sa akin yung misis, yung maligamgam lang. Okay ba? Ano? Malapit to after release. 15 minutes na lang, Ma'am Crucia. Salamat, Ma'am Manes. Kung may mag-ilis sa inyo, itatambay ko itong isa habang natutulog. Ano? Ay, pinipilit ko magpataba. Namayat na ba? Paano ako namayat? Natutulog ako almost magti 3 months na puro 2 oras, 3 oras. Pinakamahaba yung 4 na oras or 5. Swerte ko na yun. Hindi man nauubos ang load ko, Ma'am Agnes. Nasasayang nga. Dati yung naipon ko na shareable data ko ay 55 gig. Ang naubos ko lang 6 gig. Sayang, hindi ko naman ano. Mainam na to. Ito ginagamit ko dalawa. So ito yung pang ano ko. Sayang din naman, di ba? Ang video everyday ko is 3 gig. So paano ko? Hindi ko naubos yung 3 gig na kahit pagsabayin ko ba itong dalawang phone. Bukas habang na-quarantine mag-i-ilis ako. Ganun lang naman gagawin ko. Hindi pa kasi pwedeng lumabas. Pagka lumabas ako, punta ko doon sa Albay, doon sa PNOC TV. Samahan ko yung pinsan ko doon, tapos punta kami ni Mrs. Hindi na namin nabisita yung tiyahe namin doon pati yung pinsan namin na umabay sa kasal. Punta namin yun. So, ganun talaga pala. Hindi man ako yung pressure sa YT, masaya nga ako sa YT. Na pressure lang talaga ako sa totoo lang sa trabaho. Kaya nag-leave ako ng isang buwan. Nag-resign na ako, ayaw naman lang pag-resignin. Sabi wala daw akong kapalit. Sabi ko, problema nyo na yun. Ang sabi ko naman sa kanila, yung isa lang ang di nila nagustuhan siguro kasi sabi ko, salamat sa tiwala na kaya ko yung trabaho ko, pero pasensya na hindi ko kaya. Ganun pa rin, Ma'am Agnes. Kahit nga lasing ako, kahit uminom ako, makatulog ako ng 3 oras, gising na naman ako niyan. Yan yung body clock ko. Kaya nakita mo, siguro kung tingnan niyo yung unang exercise ko doon sa Pasita, sa 3rd floor. 3rd floor or 4th floor ng yung tama na papawis lang. Yun, malaki ang katawan ko doon. Ngayon, nakita mo. Naglilitawan na yung string pega ng pwede ka na maggamit ng KFC, KFG, G sharp, B sharp. Pwede ka na mag-gitara kaliwa kanan. Kasi meron na akong ribs. Meron na akong dito. Sige Ma'am Agnes, malapit naman na, 12 minutes left. 12 mga 10:35 i-end ko na itong Ma'am Agnes kasi 3 na lang tayo dito, tamang-tama. 2 oras bigyan ako ni Lolo ng 5 hours, 3 hours, yung maganda. Yung 5 hours ko na may CPR, binigyan ako nun ng 20 hours. Alam mo kung ilang oras ang pinasok? Nato po, yun ang problema. Pinasok 2 hours lang. Ang hirap. Saglit lang pa, i-text ko lang yung ano ko, yung alalay ko doon, nangihingi ng pang toll fee. Kahit kaunting pagtingin kung manggagaling sa'yo. $428.
Yun. Yan ang hinahanap ni Ma'am Agnes. Ang pangit man din. Ay, Ma'am Agnes, Ma'am Agnes. Bako man nasiraan. Mami Isa. Hanap ka ni Mami Isa. Pang parking. Responsibilidad naman kasi ni Sir ito eh. Okay. Di ko alam kung anong klaseng saging to. Yan. Amoy saging. Yan. Sarap. Gusto mo? Hinog na Ma'am Lina. Ang tamis kaya. Tamis. Yung pag may season na meron siyang buto, ang tawag nito. Sa dulo ito, sa dulo, dito sa kwan. Dito yung pinaka-kwan niya. Pag nakapunta ko ng bundok, makikita mo talaga. Ayan. Hindi na bibilhin, ano? Tatlo, pwede na to. Dalawang klase na, ano? Yung pinaka puno nito yung unang labas. Pakulo. Tsaka yung isa, may isa pa niya sa amin, yung anong tawag nito? Mapakla. Pinipita sa Bicol terms o sa local terms. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Ganun din yung minsan may butok pero napakatigas pagka malamig. Pero pag mainit, yan. Sarap kainin. Sarap. Yung parang maputla, no? Dito na nga ako sa Bicol. Sa akin pa nagtatanungan lahat ng mga problema. Lalo sa pera na ko. O, ang tamis nga po. Kaya na-stress ako dyan. Bawa, sabi niyan, magpapabuhos. Kaya mas gusto ko pang mag-resign at mag-apply na lang ako ng laborer. Pero ayoko na mag-construction worker. Balik na lang ako dito sa Bicol. Mag-farmer na lang ako. Nahilig naman ako sa palayan. Yes, Ma'am Lina. Stress talaga dahil lalo yung wala ng petekas tapos minsan naabuno pa yung sahod mo. Yun ang pinakamabigat. Sumasakit ang ulo ko dyan dahil syempre may binubuhay din akong pamilya tapos hindi ako makapagpadala. Pag walang pang toll fee, sasabihin, oh, di makukuha yung sahod nyo kung walang toll fee. At syempre, didiskartehan ko. Bawas na naman yung sahod ko ng 500.
minsan nag-skyway pa, magkang skyway 260, tapos na. Yung mabigat mo yan, pati parking fee, sa'yo pa. Diba? Yung, ba, magkukulab tayo. Ayun, kita-kita mo may mga ginto na akong mamlinaw. Ayun. Kabata-bata ko pa, dami ko ng puting buhok. Di ba yung puting buhok? Huwag lang kalbo, ano? Mas pipiliin ko pa rin may buhok ako kaysa kalbo. Halata wala ng pera, hindi nakakapagpagupit eh. Di ba dati nakita nyo, bagong tabas ako lagi. Siya lang ibig sabihin niya, hindi na ako nagre-report sa kampo. Hindi, okay lang yan. At least, isa lang yung hihingin sa akin. Sunod naman na naman gagawin ko. Ibibigay ko yung 500, may matira pa lang sa sahod ko. Yun muna. Pag dumating yung petty cash, kaltasin ko kagad yan. Yung problema nga lang, yung mga una kong inabono, hindi ko na nakuha. Sayang yan, 5,000, ay 6,000. Mas maganda naman po yung puti ang buhok kaysa kalbo. Ha? Kung hanggang dito yung sa likod oh. Tinola o ginataan. Tinola o ginataan. Mainit. Tinula na sana. Tinola. May sabaw. Kaya nga po minsan may mga problema ko hindi ko na sinasabi sa dito kasi mahirap na. Kaya pagka na-stress, alam mo yung nagagawa pag na-stress ako, pupuntahan ko yung mga video nyo. Maglalaro-laro. Kaya although mong mag-comment, nakakalimutan kong mag-comment. Mahirap po yung trabaho, lalo sa akin, on behalf ng may-ari. Kasi ako yung admin officer. Pag walang sahod ng tao, sa'yo magtatanungan. Yung benepisyo ng tao is SSS, pag-ibig, yung loan. Pag walang hulog, sa'yo lalapit. O, pangalawang sakit sa ulo. Yung mga gasolina, mga krudo ng sasakyan, kung walang pera, pangatlong sakit sa ulo. Yung pang-toll fee, yung alam mo na parking fee, sa'yo pa. Kasi nga walang pera, didiskartehan ko. Gawin mo isa, dahil magaling tayo sa ganyan. O Ma'am Limang, hirap talaga. Hindi ko lang pinangarap yan. Pinangarap ko lang maging timekeeper, maging boligero. Ngayon, mas pinangarap kong bumalik na pagiging laborer. Kaya, baka next year, umayaw na talaga ako sa construction. Balik na ako dito. Ako na lang mag-aasikaso ng maliit naming sakahan. Magsipag-sipag lang. Mayroon naman sa bundok na tanim na ng gulay. Di magtanim ng gulay. Diskarte lang kailangan. Ang mahirap niyan kasi yung inabono ko last year pa. Hanggang ngayon wala pang development. Di ko alam kung makukuha ko pa. Ano. Tapos yung loan ko pa. Diba may penalty? Bukod sa penalty may interest. Diba ang interest niyan, sabi nila maliit lang. Compound interest, kinumpute ko. Wala ka pang amo, diba? So, kakain ka pa ng ganito. Mamili ka kung maliit, malaki, mahaba. Diba? Magtanim ka ng mani. Supplyan mo si si Kamani. Sekreto ng mani. Sekreto.
bago ako nag-graduate naman ako ng college, Ma'am Lina, hindi pa ako marunong sa palayan. Kaya nagtatampo ako nun sa lolo ko na sumalangit na. Tatampo ko nun, tapos naiinggit ako sa pinsan ko. Yun ang tinuturuan ng kwan, mag-araro sa palayan. Ang galing, bata pa, ang galing na. Damo ka lang yung mag-graduate ng college, iba na ang tinahak. Hindi na marunong sa sakahan. Ako na ngayong marunong sa sakahan. Bago ako lumuwas ng Maynila, bago naman siya nawala, tinuruan niya ko lahat sa mga diskarte sa sakahan, sa palayan. Ayun, mapalad pa rin ako, di ba? At plus nawala man siya, hindi niya ako napamanahan ng pera, napamanahan niya ako ng kaalaman. Pwede mo pang i-upgrade from kalabaw to hand tractor, di ba? Yan lang. Ganyan ko simple. Pero gusto ko mag-araro yung gamit ng kalabaw. Tapos nagre-reklamo ka ang tigas ng ulo ng kalabaw, no? Kung saan kayo dadalhin. Takbo ka doon, takbo dito kasi tagal na eh. Ilang taon na kaya kung hindi nakakahawak ng araro. Okay, Ma'am Lina. Nandiyan pa ba si Ma'am Lina? Si Ma'am... Mag-e-end na ako. Si Ma'am Isa. Sarap sana magkwentuhan kaya kailangan ko na rin matulog. Madaldal talaga ako pag ganitong magladalawang oras, diba? Sa tatalaw. Yan. So, mag-e-end na rin ako. So, yun na lang. Basta i-play ko kayo mga habang tuloy. I-play ko yung... Sayang kasi ng 3 gig. Ito, nakuhaan ko lang ito siguro mga 700 MB or 600. So, yan. Maraming salamat sa pagtambay. Baka mamaya makasupport na rin ako sa mga premiere nyo. Sa Elis mamayaan. Magipagkulitan. Kasi nandito na tayo. So, salamat. Sana tapikin kayo natin si Mami Isa. Mami Isa, si Ma'am Agnes, umalis na ba? Si Crochet. Ayun, nakatambay ito. Saan pa? So, sige. Salamat Ma'am Lina sa pagtambay. Si Tita Gay, alam ko nandiyan pa. Tapos si Liam and Family Vlog. So, pumunta dito si Starline Channel, si Sir FM, Sarge Omar Master, si Sir Bin Streamer, Ma'am Maniliri. Salamat. Si Mang M Vlog, umalis na si Sir. Ito yung kababayan ko, kaklasmate ng kapatid ko. All the way from Team Unicorn, si Shing Barameda. Salamat din. So, yun na lang. Yes po, pupunta talaga ako doon. Pag nakalabas ako, pupunta talaga ako doon. Yan, sa bandang una na yan, Mount Isarog yan. So, yun lang. Okay. Maraming salamat talaga, Ma'am Agnes. So, bye-bye. Hanggang sa muli.